Ito yung yellow wire, 12 volts DC. Ito yung itim, 0 or negative. Ito yung power supply ng computer. Para umandar, pag didikitin mo yung kulay green na wire tsaka yung black, kaya short mo para umandar. Yan. Meron tayong 12 volts DC at the range of 50 volts. Ito naman yung ilaw, LED lamp, 15 watts to 20 volts. 15 lights din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ito sira itong ilaw na to eh. Ite-testing natin ng assume natin na 12 volts. Titingnan natin kung ano mangyayari. Ito 12 volts to. Yan, umilaw. 12 volts pa rin kahit na may load. May load o wala, 12 volts pa rin. Yan, mga buo yung ilaw na yan, mga LED na yan. Ang isa sira. Ito, may itim na eh. May kislap na. Sira na yun. Ipo-prove natin to ngayon para malaman natin kung tama ba bypass yung isang yung isang ilaw, isang LED light. Prove natin ngayon. Hello mga friends, ito ang circuit diagram ng LED light natin. 220 volts, 15 watts LED lamp in series connection. Yung part 1 natin, nakuha natin yung mga data ron. Ang kinuha natin na voltage yung 120 volts kasi yun naka-load. Yung 350 walang load yun eh. Kinuha natin yung 120 at dinivide natin sa 15 lights. Lumalabas na 8 volts ang isa. Ang formula niyan ng total light voltage mo ay equals to light voltage times number of lights. 8 volts times 15 pieces, 120. Meron tayong plus or minus na 10% tolerance. So yung 120 volts plus na 10% ng plus 10% is 12, magiging 132 volts. Sa negative naman, magiging 108 volts DC. Kinuna natin yung 15, binawasan natin na siya, binaypas natin. Ang lumabas 14 lights times 8 volts. Lumalabas na 112 volts na lang ang 14 na lights. Kaya pasok pa rin siya dito sa 132. Nasa pagitan siya ng 108 hanggang 132 volts. Yung 112 volts. Kaya pwedeng i-bypass yung isa. Pagka dalawa, 13, lalabas na 104 volts. Siguro pwede pa rin kasi 108 lang eh. Kasi hindi naman 8 volts ang estimate ko dyan. Ang series kasi ng series ng mga lights 1.5, 3, 4.5, 6, 7.5, 9, 12 volts DC. Yan ang sequence niyan eh. Sa 8 wala eh. Kaya sa tingin ko mga 9 or 12 nandiyan sa dalawa na yan. Kung alin ang voltahe niyan. Tingnan na natin. Yung lights natin to. Kasi sumisindi sa 12 volts. Nesting natin. So yun. Baka pwede itong 104 na yung 13 lights pwede pa rin. Yan. Ang ganun lang ang prove natin yun. Pwede sa isa bypass kasi sa tinuro ko na dun sa gumagawa siya na gumagawa ng mga ilaw eh.
Isa lang binabypass. Pero pagdating dun sa dalawa, hindi na, tinatapon na. Para mapakinabangan lang yung ilaw, imbis na itatapon na, papakinabangan man ng mga 4 na buwan. Yun lang. Sana naintindihan niyo yung ano ko, yung paliwanag ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.